So this is my first vlog. Welcome to Jeepney TV. So ngayon pupunta po tayo sa Bangar, Barangay Fianza, San Nicolas, Pangasinan. So tara na at i-enjoy natin ang view cause this is my first time to go to Bangar. So halika na, tara! So welcome to my channel. So nandito tayo ngayon sa Talingapur. So after how many minutes paghihintayin natin, hintayin lang natin yung sasakyan ng weapon. Then pupunta na po tayo sa Bangar. Bye-bye. Nga po, nakita nyo na yung mga videos papunta dito sa Bangar, pero malayo pa po kami. 1 hour pa po yung walk po namin para makita po ang kagandahan ng kanilang tribe. So bye bye muna po and enjoy the video. Hindi kinakaya. Pero look at the view. Ayan. So, ito talaga yung tinatawag na experience. First time ko po dito sa Bangar. Actually, wala pa po sa Bangar. Still kicking pa naman. So, laban. So, yun. Wala pa pong 30 minutes. Nag-rest na po kami kasi nakakapagod. Yan. Carry po kami basta wala pong bag. Ayan.
Hello. Napakalayo ang taas. Grabe. Pero worth it. Sobrang worth it naman. Ayan oh. Ganda. So sa taas na po kami ng bundok. Ayan. Try muna. Here we go. So, here. Ito. So, yun. Just look at my feet. Nakadanong kami. Ayan. Tignan niyo yung mukha ko. Sobrang pagod. So sa ilang minuto na paglalakad, nag-stop pa kami kasi sobrang layo. So I hope you like it, yung mga views, yung mga kagandahan ng Bangar. Bangar. Okay, change outfit tayo. Ngayon, pupunta tayo sa isang location para sa isang photo shoot. So, next photo shoot. Ayan, next photo shoot. Doon po tayo sa mga farmers. So, lalakad na po tayo. And look at this one. Coffee. Grabe. May mga products po sila dito. Like banana, coffee, at cocoa. Yun, tama, cocoa. So, yon. Yes, fresh pa rin tayo. And look. Sobrang ganda. Nakita nyo ba? Ang ganda-ganda. So, next destination. Dito daw po sa isang falls. Ayan. Feeling ko malapit lang. Offer na yung tikot ko. Nakita nyo po, ang hirap. So, pag nag-ano po ako, pumupunta po ako sa lugar, tinitignan ko po kung worth it ang isang destination. So, yan. Lumalaban ang mga pineapple tree. Charat. It's a very obstacle. Nadadaal? This is a very hard obstacle, Yeah. auntie. Ito po ang tinatawag na Plants versus Zombie. Lumalaban po talaga sila. Ano to? Sana po worth it yung pagpunta namin sa aming falls. Grabe. Ang sasakit ng mga tinik. Sasaktan na nga ako sa kanya sasaktan pa pala ako dito. Kaya pumunta ako dito kasi gusto ko mag-move on. Char. Oh, fudge ang taas nun. Ayan. So may naririnig. Ayan, may naririnig na kaming tubig. Splash ng water.
So, sana malapit na. I hope. Kasi, sakit sa paa na. Okay! Malapit na tayo. So, hindi ko na masyado pinakita yung mga daan kasi sobrang hirap. At sobrang init na. Friend. Yan. Sobrang hirap. So, ito na yung falls. Yan na. Whew. So, yon. Gabi na po. May happenings po ngayon. Nag-party sila ng isang baboy. So, I tried mama again. I love it. Ayan po, ayan, nagluluto po sila. So, yun. Tingnan po natin yung nagluluto. Yes. Oh. Ang ganda-ganda po sa Bangar. Swear. Yan. Tapos na po silang nagluto. At kumain na po kami. So, na-try po namin kumain ng wat-wat. Ang wat-wat po ay isang pagkain ng mga indigenous people dito sa Bangar na kung saan linuluto lang po nila or nilalaga po nila yung baboy tapos po aasinan. So, na-try po namin yun. At, syempre, ang ngipin, ano po yan? Mama. Try nyo po. Para naman po ma-experience nyo ang kagandahan ng Bangar. So, yun po muna tayo. Yun po muna. And bye-bye. Punta na po tayo sa pagtutulugan. Yes. Oy. Ayan. Ayan. Hello. Let's see. Ay, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda naman. Ayan po. So, sa totoo lang po, wala po kayong masasabi sa mga tao dito. So, sobrang hospitable po nila ng bonggang-bongga. Swear. Kung gusto niyo po pumunta dito, sabihan niyo lang po ako kasi po may contact na po ako dito at pwede na po tayo pumunta dito every time we want. Except sa may mga COVID dyan. Ingat-ingat po tayo. First day pa lang po to at meron pa bukas. So, bye-bye.